Tanggapin na po natin, bahagi na ng buhay nating mga Pilipino ang mga sakuna at kalamidad. Lalo't hindi bababa sa 20 mga bagyo ang dumadaan sa Pilipinas kada taon. Isama pa riyan ang patuloy na banta ng mga lindol. Kaya, dahil lagi tayong nasa peligro, lagi rin tayo dapat handa. Sa siyudad ng Las Piñas, halimbawa, may isang nag-volunteer na turuan ang mga kawani at mga residente kung paano paghandaan ang kalamidad. Team, ready? Tuwing kumakagat ang dilim, madalas napapatakbo ang grupo ni na Sgt Neil at Sam. May mga tawag kasi silang nakukuha na nangangailangan ng agarang responde. Sino ko mag-anak ko yan? Yan ako mag-anak. Agad nilang inasikaso ang matanda. Hindi raw niya mailakad ang kanyang kanang binti. Ay, wag po kayo matulog na yan. Suspetsya ni na Sgt Neil na balian ng buto ang kanilang ni-rescue. Ayon sa mga kamag-anakan ng matanda, nabundol daw siya ng motorsiklo. Pero agad humarurot papatakas ang driver nito. Ay, hindi ko po alam ano nangyari. Nabangga daw ng motor. Motor tsaka jeep. So, dalhin lang po natin dyan sa hospital dito sa pinakamalapit. Nay, apo, alalahin po lang. Nay, nilipat po namin kayo dito, ha? Apo. Kami sa ilalim. Ikot lang natin. 1, 2, 3. Dahil sa kalagayan ng matanda, kailangan siyang madala sa malapit na ospital. Sandali, alali sa likod. Ula. Go! Wala. Especially with her age, senior na siya. And yun, hinang-hina talaga siya. And she's complaining of other pains, may masakit sa likod niya. Ang bahay ni Sgt Neil ang nagsisilbi na ring headquarters ng grupo. Ang kanyang parking area, nakahanda ang kanilang mga gamit para sa anumang uri ng trahedya. Karamihan sa mga ito, donasyon ng kanilang mga natulungan o di kaya gawa-gawa na lang din nila. Originally, dinonate ito, pintuan siya nung dumating. Pintuan po ng bahay? Pintuan ng bahay. Okay. Then, sabi nung isang member na nag-donate dahil hindi niya na kailangan and naisip niya, oh, sir, pwede natin gawing spine board ito. Marami na pong na-rescue to. Marami nang pinagdaan. Madami na pong pinagdaan. Madami na pong... Ang kanilang ambulansya mula naman sa kanilang sariling bulsa. Paano nyo kinonvert to? Gano'ng katagal ninyo ginawa? Mga 3 months siguro. 3 months in the Tapos, making. Okay. Saka nagdagdag lang unti-unti. So dati wala pa yung basket yan. So wala pa yung... Yung stretcher, sir, itong mga lalagay ng medicine, ito, upuan. talagang ginawa ko na lang to. Improvise din yan, sir. Oo, Mula, yan. okay. Kayo din gumawa nito, sir? Oh, pinatahi ko na Pinatahi lang. nyo Oh. pa. Kasama to nung recycle na kumot na binigay ng isang hotel. Tapos kayo na nagpagawa. Nagsisilbi ring eskwelahan ang bahay ni Sgt Neil para sa mga gustong matuto ng cardiopulmonary resuscitation o CPR. Ang mga taga rito, ilang taong nag-aral sa pagre-rescue sa Philippine Red Cross at Office of Civil Defense ng Philippine Army. Ang mga rescuer kasi kailangan dumaan sa samut-saring training. Ang kanilang segunda manong CPR mannequin, pinangalanan pa nilang Casper. Tuturuan tayo ngayon ni Kuya kung paano ang tamang pagbibigay ng CPR. So kung may mga suot na belt or pants yung victim, kailangan luwagan din yun. Tanggalin. Okay. Not necessarily tanggalin. Yung mga belt lang, medyo luluwagan lang po. Okay. Then we cover her up. 1.5 to 2 inches po yung depth ng pag-push. So we position it here, strong hand, then the weak hand. So we make sure
that our hands does not touch any sensitive part ng victims, and we push hard and fast to the beat of Staying Alive. So, go! So tuloy-tuloy na yun, sir. Okay. Try niyo po. Okay, sir. Bali, sir, dahil ang dominant hand ko ang right yung dapat nandito. Opo. And then, sir, Insert ito. niyo lang po. Insert. Now- So, tinuturuan na ako ni sir kung paano magbigay ng CPRs. And then, sir, tapos... Keep your elbow straight po. Straight. Then talagang, without folding your elbow, push hard and fast. Continuous Mabilis lang lang, sir. Kailangan madiin, sir. po. Opo. You'll hear yung... Yan, kulang Sige yan, po. sir. Opo. Yun. Kailangan ganyan. So, medyo mabigat nga siya, sir, no? Kailangan yung puwersa. Opo. And then, tuloy-tuloy. Sir, tama po ba yung rhythm o mabagal? May kabagalan pa lang po. Kailangan po but mas mabilis. it comes with practice. Isang reservist o reserbang sundalo ng Philippine Army si Sgt Neil at sa kasalukuyan, nagtatrabaho naman siya bilang data analyst. Noon pa man, matagal na niyang nais magsilbi sa bayan. Bukod sa pagiging reserve personnel, pinasok na rin niya ang pagre-rescue. Binata pa lang si Sam, nasa puso na raw niya ang pagbobolontaryo. At noong minsang magkasabay sila ni Sgt Neil sa isang rescue training, naisipan na nilang magbuo ng grupo. Mula sa 2, umabot na sa 20 ang miyembro ng kanilang team ngayon. Then, immediate families na namin, then yung friends namin came in hanggang membership-wise malaki. But that's the thing in volunteerism. So, those who really have the heart to render volunteer work, yun, let's say 20 to 25 warm bodies ang bilang na nito. Go! Since third year high school po, tinuturuan na po niya ako. Then, sinasama niya po ako sa Camp Aguinaldo. Yun nga po sa high angle rescue. Sa mga babae po doon, ako lang po yung tumatalon simula bata. Talaga? Opo, mga 4 na palapag po, tinatalon ko. If ever may mga nasa harapan mo, merong nangailangan na tulong o first aid, kayang-kaya mong tulungan na sila. Kayang-kaya naman po. Pag wala ka talagang kaalaman sa mangyayari, lalo na dito po sa amin, area namin, prone po kami sa magiging baha, tsaka po sa earthquake, mahirap po pag hindi namin alam. What if nawala po yung parents namin? Di panic ko talaga po. Pagsapit ng kadiliman, gaya ng inaasahan, may isang tawag na namang nakuha ang grupo ni Sgt Neil. Hindi pa raw klaro ang detalye ng insidente, pero isa naman daw itong vehicular accident sa kali ng Daang Hari. Ilang minuto lang, narating namin ang lugar. Isang lalaki ang nakabulagta at walang malay ang aming naabutan. Nagkalat din ang mga dugo sa paligid ng pasyente. Ito na po yung motor, sir. Hindi, inaalam ko lang kung anong kung saan tumama din. Sir, meron mga saksi. Ito siyan. Sir, Walang responde, sir. Humihinga lang, sir. gising lang po ah. Opo eh. Gising lang po ah. Parang na outbalance siya sir eh, kanang binangga niya yung gutter. Kaya yun, dumutos na siya, nawala na siya ng control. Gawa siguro sir ng yung kurbada, tapos yung mga motorista natin, medyo mabibilis din sila minsan. Noong mga oras na iyon, dumating din ang ilang rescue team na tutulong sa pasyente. Sa mga ganitong insidente, mahalaga ang bawat minuto para maisalba ang buhay ng mga naaksidente. Bilang protocol sa lungsod, kapag dumating ang rescue team ng lokal na pamahalaan, sila na rin ang magtatakbo sa malapit na ospital. Daang Hari leading to Bacoor, Cavite. Talagang prone itong area na to kasi halos walang humps dito sa area. Pagdating sa bahay ni Sgt Neil, agad nagpahinga ang grupo.
Pero maya-maya lang, nakatanggap ng text message si Sam. Ang lalaking kanilang nirespondihan dahil sa tindi ng pinsalang tinamo, agad ding binawian ng buhay. So nakakalungkot kasi hindi ka nakasave ng buhay, pero ganun talaga. May mga pagkakataon na dumadating talaga na namamatay sa biyahe o sa kamay mo. So yun yung mga malungkot na part na na-experience namin. Dahil sa samot-saring aksidente at hindi mabilang na trahedya ang nangyayari sa bansa, naisipan na rin nilang magturo sa mga kabataan para nang sa gayon maging sila mismo ay handa at may kakayanang magsalba sa oras ng pangangailangan. Lagi mong maiisip yon with your bloody hands, duguan yung damit mo, pag-rescue mo. Nothing beats the feeling na alam mo, you saved a life. And does it come with monetary satisfaction? It doesn't. Yun lang ang masakit dyan. Don't expect to earn from this thing that we do. Walang ganun. But one thing's for sure, you get merits up there. Ang pagboboluntaryo bilang rescuer, higit pa sa magagarang kagamitan o mga sopistikadong makinarya ang kailangan sa bansang may malimit na trahedya o sakuna. Ang pagpupursige at pagmamalasakit sa kapwa, ang lubos na mahalaga para madugtungan ang buhay at marespondihan ang mga nangangailangan. Patuloy na magbabantay sa mga isyu ng bayan. Ako si Jamie Santos, kasama sa iisang brigada.